pa pala ako bumati, ano? Oh my God, this is my first opening of video. Ito nga pala. Nagpamerienda na kami. Naku, sayang, hindi ko na-open to. Hindi ko na-record yung mga action kanina. But anyway, ito ang share ko sa inyo. Luluto ako ng pork menudo. Menudo na inihanda ni Marco ang mga ingredients. Ayan. At tapos na rin silang magmerienda. Ito yung pinamerienda, guys. At syempre, yung tig-isa nilang ensaymada at tig-isa rin silang yung cheese bread and ensaymada. Yun, ang bawat isa ay kumain ng cheese bread and ensaymada plus the Coca-Cola. Ito naman ngayon ang lunch namin. Kami lahat kakain nito. Ang sarap yan. Ito ngayon ang pagkain na iwahain natin sa ating mga workers. At pati tayo, kakain din. Nag-boil sila ng egg para iparis nila daw dito. And then, lagyan ng tomato sauce, anak ko. Tomato sauce. Sarap. Ito na, guys. Bigyan natin sila ng ulam. Hindi ikaw brownie. Hindi ikaw brownie. Wow, nakalabas na naman tayo. Punta tayo dito sa Limson's Hardware. Ayan, 12:35 rest hour sana namin yan. Pagkatapos naming mag-lunch ay diretso kami dito, guys. Kasi marami naman kailangan na simento at saka bakal. So let's go. Naubos na naman. Kami, nakapila kami. Kasi ang daming tao. Grabe, nandito sa Limson. Wala yung suki ko kasi. Ito yata, teka nga, tanong ko. Simento na 50? 50 bags? Katong pula? Portland. Portland? Kanang... ha? Katong tig-deliver ninyo, gitaw pula? Kanang... Premium? Ako premium. Basig mabuhay premium. Wala ra ba mista? Di kanang red. Ha? Kanang puwa. Asa na to mabuhay or atong ako? Apo. Wa naman gutong ako suki. Anong wa man karon? Mga napo. 10 kilos. Oh. Ha? 10. Kilo? Parang Spider-Man. Kasa ka ibabaw, no? Bakit hindi ma-close up? Papi. Naka ano yata yun. No. Op, tatalon. Op. O hindi. Okay. Pila man. Ano na kami dito, guys? 45 minutes na kami. Halos na mag 1 hour. Mahirap lang maghintay kasi ang daming customer talaga dito. Pagtitiis ng mga nagpaparepair ng bahay. Yung pipila ka sa hardware, maghihintay ka, kailangan patient talaga. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Ha? Ano masasabi mo? Ayan na. Ay, salamat. Si Miss Ay, yung Miswa. ano, kanang... Kaya lang natapos, my God, after an hour. Ang tagal na yung naghintay, guys. Grabe. 6 na. Oh my gulay. Di ba, may mga tagabantay naman kami doon. Anong oras na dito? Yung dalawang Yung traffic naman ng Tagbilaran. Ganitong oras, traffic pa rin, no? Bakit ba ma-traffic? What happened here? Anong nangyari? Ha? Anong meron dito? Ewan ko, masyadong marami sasakyan ng Tagbilaran.
oras? Pa-traffic? 1:47? Ala? Ay, anong hindi ko na maintindihan. Bakit? Tayo sa our daily bread for the merienda. Dito tayo. Kasi baka mag-deliver ngayon. Kung mag-deliver, matiming na merienda, ay nakakaawa naman kung di ko pameriendahin yung mga delivery boys. Plus yung panday. Kaya dagdagan natin yung stock. Kaya lang dito mas mahal guys. 10 pesos yan. 10 pesos. Mas mahal lang. Okay? Ito na lang tagpay. Na-deliver din yung in-order namin kanina. Ito na yung semento. Ano ito eh, 50 bags yan. Ayan, inaakot niya. Pinamimerienda ko ito eh, ayaw niya. Tapusin pa daw niya muna. Ayan. Kusugan siya, oy. 50 bags. Tapos yung mga bakal nandun na. Nandun sa dulo. Doon nila nilagay. Oh, nakita mo yun? Ayan. Ito na sila. Nagbabay na sila. Nagbabay na sila. Nandito na naman tayo on the way para bumili ng mga kailanganin for tomorrow's work na naman tayo. Ang sunset eh wala na. Look. Ganda ng sky as usual. Oh, Technicolor. Na namin mag-drop yung mga galon para sa mineral water kasi nako, ang bilis namin makaubos ng how many gallons ha? Lakas Kasi uminom ng mga ano. ang lakas nilang uminom. Alam nyo kung bakit? Ang init ngayon. That's why. Siyempre, mabilis talagang maubos ang tubig. Tapos, hindi lang yun ha. Pag may nagde-deliver, umiinom din ha. Nauhaw eh. Ayaw. Oh, di mas mabilis na namang maubos pagka sunod-sunod pa deliver. Ganun lang yun. Yan, nako, parte lahat yan sa gastos natin. Ang laking gastos, my God. Masakit sa bulsa ang magpa-prepare ng bahay. Masakit na yayay na yayay talaga. Yayay. Yayay. Sa Miniso, ay bibilin lang kami sa Miniso yung mga, alam mo na, mga pa-beauty, mga pa-cutie. Let's go inside there. Ala di ba na, di na. Dito tayo. Bibili tayo ng prutas sa Fruitfully.